travelers! This is Rain and this is Travel to Bicol. Someone asked, how much does our tour packages cost? Tara, sagutin natin. Well, mga ka-travelers, ang rates namin ay nakavary depende sa destination na gusto nyong puntahan, kung ilang kayo sa grupo, at kung ano yung inclusions na inyong pipiliin. Kaya para makuha ang exact quote, it is best na i-contact kami together with your travel dates and group size. Para dyan ay maibigay namin ang presyong swak sa budget nyo. Pero para may idea kayo, bibigyan ko kayo ng sample. Meron kaming Albay tour packages na nagkakahalaga ng 7,000 pesos. Good for 2 packs na yan. Sulit na sulit dahil kasama na dito ang transportation, tour coordinator, at entrance fees. Kaya mga ka-travelers, if you're planning to explore Bicol, don't hesitate to message us. Kami nang bahala sa mga detalye, kayo na lang mag-e-enjoy. Message us today and let's start planning your Bicol trip. Once again, this is Rain and choose Travel to Bicol.